Babayaran niya ako. Basta, magpapagalaw lang daw ako sa kanya. At gagawin ko lahat ng gusto niya. Is it about money? Sex? Or love? Itago niyo na po ako sa pangalang FM. 25 years old. At kasalukuyang nandito sa Doha, Qatar. Taong 2013, pumunta ako dito sa Qatar. At first, nagtrabaho ako bilang isang receptionist sa isang sikat na hotel. Pero, hindi ako sinuwerte sa una kong employer. Lagi kaming delayed ng sahod. Kaya naisipan namin ang mga kasama ko na mag-apply sa iba. Pero dahil nga sa wala pa kaming isang taon, napakahirap para sa amin ang makapaghanap ng bagong work. Kaya nagtiis muna kami. Hanggang sa dumating na yung point na halos wala na kaming kinakain sa dorm. Kasi 3 months na kaming hindi pinapasahod. So ang ginawa namin, nagreklamo kami sa Human Rights at Labor. At yun, swerte naman, nabigyan kami ng release para makapaghanap ng bagong trabaho. October 2013, nabigyan kami ng release. At pwede na kaming makapaghanap ng bagong work. Akala namin magiging okay na yung lahat. Pero hindi pa pala. Dito pa lang pala mag-uumpisa ang kalbaryo ng buhay ko sa Qatar. November 2013. Nag-apply kami sa ibang work. Ang dami naming ina-applyan. Pero sa kabutihang palad naman, natanggap yung iba kong kasama. Sa hotel sila uli nag-work. Pero this time, maganda na yung work, maganda pa yung sahod nila. Pero ako, at yung 3 ko pang mga kasama, hindi pa rin natatawagan. Hanggang sa may isang interview na tumawag sa akin. At yun, agad-agad akong nabuhayan ng dugo. Nagpaganda ako, nagbihis ako ng maayos para sobrang presentable ko. Kaya lang pagkadating ko doon, ay, ang dami naming i-interviewin. Parang nasa 45 ata kami. At ang nakakainis pa doon, yung manager ay Pinay. Napaka-arte pa. Kasi bawat isa sa mga ini-interview niya, ang oras ba naman ay 30 to 45 minutes. Imagine, sa dami namin. Buti na lang nakapagtiis ako. At dumating na nga na ako na ang i-interviewin. Ang dami niyang tanong sa akin. Nasagot ko naman kasi halos alam ko yung tsaka na-experience ko yung mga sinasabi niya sa akin. Naka-experience kasi ako na magtrabaho sa Pilipinas bilang isang sales advisor. Pero matapos ang interview, pakiramdam ko parang sakto lang. Parang na-down ako that time. Kasi hindi pa rin ako sigurado kung tanggap na ba ako o hindi. Kasi ang sabi lang sa akin, tatawag na lang daw. Kaya ayun, umuwi ako malungkot. Fast forward December first week, tumawag ang company na yon. At yun na nga, hired na daw ako. At aayusin na daw nila ang papers ko. Sobrang saya ko, sobra. Pero hindi para doon natatapos yung paghihirap ko. Kasi ang tagal ng proseso. 3 months pa bago maayos ang lahat. Sumabay pa yung pinalayas na kami ng employer namin sa accommodation. Kasi nga, release na kaming 4. Kaya ayun, wala kaming nagawa kundi umalis na lang.
hindi namin alam kung saan kami pupunta. Hanggang sa may isang lalaki kaming nakilala noon sa isang bilihan. Siya si Tatay Kaloy. Isang Pilipinong freelance sa Qatar. Ang bait niya. Naawa siya sa amin kaya hinanapan niya kami ng matutuluyan namin. Hanggang sa magka-work na kami, siya yung nagpo-provide ng food namin sa araw-araw. Nakakahiyaman, pero kinapalan na namin yung mga mukha namin. Actually, meron siyang pamilya dito. Yung asawa niya, nurse sa isang hospital dito. At yung 3 anak naman niya, nasa Qatar Airways. Napakaswerte nila sa buhay. At napakabuti nila. Kaya siguro, pinagpala yung pamilya nila. Panata niya na daw kasi yung ganun. Yung tumulong sa mga nangangailangan. Tinuring niya kami na parang pamangkin niya. Naisip ko nga ang swerte namin kasi kahit papaano, may taong tumutulong sa amin. Hanggang ngayon na nga, isa-isa nang nakapasok sa work yung mga kasama ko. 3 na lang kami noon. And then, isang araw, si tatay nag-aya. Maglakad-lakad daw kami sa labas. Eh di go, sumama ako. At habang naglalakad kami, nakasalubong niya yung friend niyang Qatari national. Pinakilala niya kami isa-isa. Habang nag-uusap sila na nakatayo lang kami, sinasabi niya dun sa friend niya na mga pamangkin niya kami. Tapos kinukwento niya rin na naghahanap kami ng work. At binulungan niya kami na yung friend niya daw na yun, napakaraming koneksyon sa Qatar. So, habang nag-uusap sila, may isa pang lalaki na lumabas mula sa isang sobrang ganda at malapalasyong bahay. Grabe, nasabi ko sa isip ko, iilan lang sila sa loob pero parang Malacanang ang laki ng bahay nila. Hanggang sa biglang nagtanong yung isang lalaki ng lengguwahe nilang Arabic. Di na namin magets kaya tahimik na lang kami. Nagulat na lang kami nang biglang mag-abot ng papel na maliit na may nakasulat na numero yung lalaking yun. Yes, number ng cellphone niya. Dito yun yung huling guy na lumabas. Ang sabi niya, i-message daw namin siya kapag may problema kami. So parang natuwa naman kami kasi kahit papaano, may kilala na kaming Qatari just in case that we have a big problem. Pero alam nyo, bago pa lang ako sa Qatar, ang dami ko nang naririnig tungkol sa kanila. Pwede ka raw gamitin, bayaran ka para magalaw kanila. Pero nung time na yon, I don't care. Kasi feeling ko, hindi naman ako magkaka-boyfriend ng ganun, no? Tsaka, kaya ko namang kumita ng pera ko. So fast forward. After 2 days, nagtataka ako dun sa isang friend namin. Bakit hindi siya lumalabas sa room niya na hating gabi pa, may ka-video call pa rin. So deadman na lang kami. Naisip namin na baka yung boyfriend niya sa Pilipinas yung kausap. Anyway, wala naman akong dapat paki sa love life niya, tsaka lagi kami nag-aaway nun kaya I don't care. Hanggang sa isang gabi, nag-ayos siya. Lalabas daw siya. Magmi-meet daw sila ng cousin niya. Sabi naman namin, okay. Kasi alam naman namin na may pinsan talaga siya dito. Kaya hindi na kami nagtaka. Pero wala pang 30 minutes, bumalik na siya. At doon niya inamin sa amin na may minute siyang tao at yun yung guy na tawagin na lang natin sa pangalang Fernando. Nabigla kami. At syempre tinanong namin siya kung bakit siya nakipagkita. Ang sabi niya, para naman daw sa amin, para daw sana pambayad sa bahay. Umamin naman siya na si Fernando na yun daw yung lagi niyang kausap sa video call.
Kaso, parang na-turn off yata sa kanya. Kasi hiningan niya ng pera. Kaya ayun, after na hiningan niya ng pera, binlock siya. Nabigla kami dun sa kwento niya. Pero hinayaan na lang namin. At lumipas ang 1 linggo. Tumawag yung inaplayan ko at pinare-report na ako sa office. O 'di ba? Nakakatuwa kasi malapit na akong makapasok at makakabayad na ako sa wakas ng mga utang ko. Paglabas ko ng bahay, naglakad na ako diretso kagad para maghanap ng taxi. Pero may isang lalaki na naka-shades na lumabas sa isang malaking gate. Pero hindi ko siya pinansin. At bigla na lang siyang nagsalita ng, "Hi, how are you? Where will you go?" So napatingin ako sa kanya. Nakataas yung kilay ko. Kahit ba nakatari siya, bakit niya ako kakausapin? Inulit niya uli. "Where will you go?" Sinagot ko siya ng, "Sorry sir, I don't know you." Tapos sumagot siya ng, "Where will you go? I will drop you. Come." Sa isip-isip ko, "Aba, sira ulo to ah. Ano akala mo sa akin, prostitute?" Ay, kaya sabi ko, "Sorry, no." "Why?" sabi niya. Sabi ko, "I don't know you." And then, sabi niya, "Okay, kalas." Sabay baba ng salamin ng sasakyan niya. Kalas means tapos o kaya okay na. Medyo nakasimangot siya noon tapos biglang umatras ng patalikod yung sasakyan niya. Pero naglakad na lang din ako, dire-diretso. Walang tao noon. 2 lang kami doon sa lugar na yun. Akala ko okay na. Pero may huminto bigla sa harap ko na sasakyan at binaba yung salamin uli. Pagkakita ko siya na naman. Sabay sabi niya, "Are you sure you don't remember me?" At pangalawa, natatakot din ako. Kasi baka mamaya may makakita sa akin na sumakay ako sa isang sasakyan at isang katari pa yung kasama ko. Pero dahil mapilit siya, sumakay na lang din ako. Pero nandun pa rin yung kaba at takot ko. So habang nasa loob na kami ng sasakyan niya, tahimik lang akong tinitingnan siya sa mirror. At nasabi ko talaga, "Ay shit, ang pogi naman nito." At sobrang bango pa. Sobrang pogi niya talaga. Walang sinabi yung artistang mga lalaki dito sa atin sa Pilipinas. Pero in my opinion lang yun ha. Yung mga Qatari national talaga, ang popogi nila. And then, sa katahimikan namin, bigla akong nagulat sa tanong niya na bakit daw hindi ako yung nag-chat sa kanya. Sabi ko, "Why? I don't have your number." Sabi ko naman, sa kasama mo naman inabot. Tapos sabi niya sa akin, akala niya daw, ako yung ka-chat niya, hindi pala. And then sabi ko,
Hindi ko alam. Bigla niya na lang sinabi sa akin na, okay, give me your number. Hindi ko sana ibibigay eh. Kaso parang wala akong masabi, kaya naibigay ko na lang. At hindi lang yun, miniskol niya pa. Yung para ba talagang inaalam niya kung yun yung number ko. And then, nag-thank you na lang ako sa kanya sa ride. And then sabi niya sa akin, paano daw ako uuwi? Sabi ko magta-taxi na lang ako. Hanggang sa nag-abot siya sa akin ng pera. 50 real. Pero hindi ko tinanggap. Pero sabi niya, haram. Kinuha ko na lang. Kasi masama na tinatanggihan ko sila. Oo, bawal daw yun. Yung tinatanggihan mo sila sa mga binibigay nila. Kaya kinuha ko na lang. Tsaka nagpasalamat ako, tapos bumaba na ako. And then 3 days after, may nag-message sa akin. Hi. Nireplyan ko sana, kaya lang, parang ayaw ko naman kasi hindi ko naman kilala. Tapos nag-message ulit ng, how are you? Hindi ko pa rin nireplyan. Hanggang sa tinanggal ko yung WhatsApp ko, inan-install ko. Pero naisip ko baka mamaya i-message ako ng manager ko. And then dun ko na-realize na numero niya pala yun. Binalik ko uli after 2 days. Hanggang sa iyon, may nag-message uli na, hi, how are you? What happened? Why you didn't say anything? Are you mad at me? Basta sunod-sunod yung tanong niya pero hindi ko pa rin siya nire-replyan. Naisip ko na lang, baka gusto niyang may makachukchak chenes kasi taglibog yun. So, yun yung pumapasok sa isip ko. Hanggang sa tinawagan niya ako. Sinagot ko na lang. Sinabi niya na bakit daw hindi ako nagre-reply sa mga message niya. Sinabi ko na sira yung phone ko. At aba, ang sabi niya, ano ba daw yung unit ng cellphone ko? At ibibili niya daw ako. Sabi ko na lang, I don't need it. Thank you. Sabay nag-goodbye na ako sa kanya. And then February 2014, nagkahiwalay na kaming 3 yung mga ka-work ko dati. Nag-start na rin ako pero kapos pa rin ako. Wala akong pamasahe araw-araw kasi malayo yung bahay ko sa work ko. Gusto ko nang lumipat ng mas malapit kaso wala pa akong pambayad sa bahay. Kaya nagtitiis muna akong manghiram sa mga nakilala ko dati sa napasukan ko. Kinabukasan, pasok na naman ako. Kaso wala na talaga akong pera. 12 real na lang yung natitira sa akin. Paano ako papasok at uuwi nito? Iniisip ko yung pangkain ko pa. Napabuntong hininga na lang ako. At kasabay nung pagbuntong hininga ko ang pagtulo ng luha ko. Biglang may nag-message sa akin. Where are you? In the house, sabi ko. And then nag-reply ng, can you come with me now? For only 10 minutes. I will give you something, sabi niya. Pero dahil medyo ilang buwan na rin kaming magka-chat, pumayag na akong sumama sa kanya. At ayun, nag-ikot-ikot kami sa sasakyan niya. Tapos may mga regalo pa siyang ibinigay sa akin. Perfume, watch, mga chocolates. At binigyan niya din ako ng 500 panggastos ko daw. Kung sakaling meron pa daw akong kailangan, i-message ko lang daw siya. Lagi siyang ganun sa akin. Palagi siya nagbibigay ng kung ano-ano. Hanggang sa natapos yung araw na yun. Isang araw may nag-message sa akin. Ate ko sa Pilipinas. Kailangan na kailangan nila ng pera kasi hindi ko pa nababayaran yung mga utang ko sa Pilipinas noon. Kaya sila na naiwan doon, sila yung sinisingil. At may time pa na gusto na nila ipakulong yung nanay ko. Kaya nung tumawag yung ate ko, sobrang naawa ako at iyak ako ng iyak noon. Kasi habang magka-video call kami, yung nanay ko noon iyak siya ng iyak. Ayaw niya daw makulong.
Hindi na daw nila alam kung anong gagawin nila. Kaya nung mga panahong yun, sobra ako nade-depress. Kasi kakaumpisa ko pa lang eh. At baon din ako sa utang sa Qatar. Hanggang sa naisip ko si Fernando. Naisip kong matutulungan niya ako. Pero alam ko na magkakaroon ng kapalit ang lahat ng yun. Kaya pinag-isipan kong mabuti. Pero wala eh. Nasa point na ako ng buhay ko na kahit mali, kailangan kong gawin. Kasi kailangan. At ayokong umiyak lang sa isang sulok. Kaya minessage ko agad si Fernando. Can you help me? Nag-reply naman agad siya ng sure. At doon ko sinabi sa kanya na kailangan ko ng malaking pera. Hindi siya kaagad nag-reply. Nag-message ako ulit. Don't worry. I will do whatever you want. Nag-reply siya ng how much you need. At doon ko sinabi na kailangan ko ng 7,000 Qatari riyal. Or kung sa Pilipinas, 100,000 pesos. Ang reply niya lang ay why. Sabi ko, basta kailangan. Hanggang sa nag-reply siya ng okay. Kinagabihan, nagkita kami sa loob ng sasakyan niya. Nag-usap kami. Tinanong niya ako kung saan ko daw gagamitin yung pera. At sinabi ko na ipapadala ko sa Pilipinas. Sumagot lang siya ng okay. Habang nagdadrive siya, tinanong ko siya kung saan kami pupunta. At ang sabi niya, sa bahay daw nila. At bigla akong What? No, I don't like. Sabi ko, natatakot ako kasi baka kung ano yung gawin niya sa akin. Isa pa, nandun yung pamilya niya at saka yung asawa niya. Siraulo ba siya? Naisip ko. Tapos bigla niyang sinabi sa akin na wag daw akong mag-alala kasi yung pamilya niya naka-out of the country. 1 week daw sila doon. Kaya walang tao sa bahay nila. Kasambahay lang daw. Natatakot pa rin ako kasi baka may CCTV doon. Basta kung ano-ano yung nasa isip ko, baka gahasain ako o patayin ako. Kaya nagdasal na lang ako. Hanggang sa bigla na lang siyang huminto. Pagtingin ko sa labas ng bintana, napapalibutan ng malalaki at malapalasyong bahay ang paligid ko. Biglang may lumabas na lalaki sa isang malaking bahay. Parang Qatari din. Kapitbahay niya. Madalim ang sasakyan niya kaya hindi ako nakita ng lalaki. Lumabas siya saglit at sinabi niya may i-check lang daw siya after 5 minutes. So, tumingin-tingin ako sa paligid. Hanggang siya. Bumalik na siya. At sinabi niya na sa akin na, come. Bumaba na rin ako, dahan-dahan kaming naglakad, paakyat sa itaas. Kasi baka nandoon yung katulong nila. Tinanggal ko yung tsinelas ko para hindi maingay. At naglakad ako ng mabilis, paakyat sa taas. Namangha ako. Sobrang ganda. Ang yaman nila. Yung bahay nila parang palasyo. At yung TV nila para kang nasa sinehan. At yun na nga, nakaakit na kami. Yung room niya, nandun na kami. Siya lang daw mag-isang natutulog doon. Kasi yung asawa niya, may sarili ding room. Ayaw daw siyang katabing matulog kasi naghihilik siya. And by the way, he is 42 years old. Hanggang sa yun na nga, nung nandun na kami sa room niya, niyakap niya ako at hinalikan niya ako. Hanggang sa inihiga niya ako sa kama niya. At yun na nga, may nangyari sa amin. Parang gusto kong sumigaw.
Ang sakit-sakit sa akin pero siya parang enjoy na enjoy. Pagkatapos nun, hindi kami nagtagal, nagbihis kami agad. At hirap na hirap akong lumakad kasi sobrang sakit talaga. Niyakap niya ako at hinalikan, sabay sabi niya, "Thank you, I'm happy." Hinatid niya ako pauwi at hawak-hawak ko na yung pera. Yung nangyayari sa akin. Kaya naisip ko na lang, sige na nga, replyan ko na siya. Sabi ko, gagawin ko lahat ng gusto mo. Pero babayaran mo. Sabi ko, magiging kami, pero walang love. Sabi niya, okay. Yun ang napagkasunduan namin. Umikot ng ganun yung buhay ko sa kanya. May mangyayari sa amin, pero babayaran niya ako. Ginagawa ko yung gusto niya, pero binabayaran niya ako. Kahit saan, basta may pagkakataon. At walang tao sa sakyan, kaya madalas, doon namin ginagawa. Nagiging wild ako sa kanya. Lahat ng gustuhin niya ginagawa ko. Walang halong emosyon. Hanggang sa umabot ng 1 taon, ganun palagi. Hindi naman kami palaging nagkikita sa 1 buwan. 3 beses lang. Madalas nga wala talaga eh. Pero lahat ng kailangan ko ibinibigay niya. Hanggang sa kinuhaan niya na ako ng apartment. Kasi daw para nabibisita niya ako. Parang kondo yung bahay na kinuha niya sa akin. Ganun lagi yung senaryo namin. And then one day, pumunta siya sa apartment ko. Dating gawin.
At habang magkatabi kami, after may mangyari sa amin, meron siyang pinakitang picture ng babae sa akin. Tinanong niya ako kung maganda ba daw yun. At sabi ko, oo naman. Sabay tumalikod ako. Kasi gusto ko nang matulog. And then bigla niya akong niyakap. At sinabi niya na, hindi ba daw ako nagsiselos in English? Agad akong sumagot ng, of course not. No love between us. Kaya kung gusto mo ng iba, it's up to you. And then, bigla niyang sinabi na ayaw niya daw ng iba. Sa isip-isip ko, manloloko. Hindi niya ako maluloko, no? Isa rin siya sa mga manggagamit na lalaki dito sa Qatar. Lalo na at marami siyang pera. Hindi ako tanga para maloko niya yung isip ko. So tumagal ng 5 taon na ganun kami. May nangyayari sa amin, pagkatapos binibigyan niya ako ng pera. Pero walang love. Nasanay na ako hanggang sa May 2018. Pumunta siya sa apartment ko. Sabi niya, 1 week daw siyang palaging mag-i-stay. So sabi ko, ano kaya nakain nito? So inatid niya ako. Pero doon kami dumaan sa likod kasi ayaw niya nga may makakita sa amin. Pero 4 days na siya sa akin. Pero feeling ko hindi siya nabobore kasi hindi siya umaalis. Aalis lang siya kapag pumapasok na din ako sa work. And usually kasi yung mga Arabo, ayaw nilang nag-i-stay sa bahay lang. Alam ko yun kasi 4 na taon na ako dito sa Qatar. Kahit magkasama nga lang sila, nagtatawagan sila. So, sinusundo niya rin ako. Kinaumagahan, maaga ako umalis kasi may inventory kami. Hindi na ako nagpaalam kasi sanay naman akong hindi ginagawa yon. At isa pa, walang love sa amin at walang pakialamanan. Kaya hindi ako nag-message. 3 p.m. nag-message siya. Anong oras daw ang uwi ko? Hindi ko siya nireplyan. Sinin ko lang yung message niya. Pero bigla siya nag-message ulit. Di pa din ako nag-reply. Ayoko siyang replyan. Naisip ko nga, grabe, hindi ba siya makapaghintay? So, 11:50. Napa-out pa lang ako nun. Tawag siya ng tawag, hindi ko sinasagot kasi ayoko ngang marinig ng mga kasama ko kung sino yung kausap ko. At isa pa, gumagawa pa kami ng closing report. Hanggang sa napansin na ng manager ko na tunog ng tunog yung cellphone ko. Kaya sinabi niya na baka yung car lift mo na yan. Sige na, mauna ka na. At yun na nga. Nagpaalam na ako sa kanila.
Paglabas ko ng shop, sinagot ko yung tawag niya. At doon ko narinig na sumigaw siya sa phone. First time kong marinig yun in 5 years namin na halos nagkakasama kami. Sabi ko, why? Sabi niya, nasa gate 3 daw siya noon at doon na ako dumaan. Aba, sinundo niya pala ako. Pagsakay ko, nagagalit siya. Kinakampay niya yung kamay niya at pailing-iling pa yung ulo niya. Bigla siyang nagtanong kung sino yung kasama ko. Sabi ko, manager ko. Tapos tumahimik na siya. Napadaan kami sa isang restaurant. Pero take out yung ginawa namin kasi hindi naman kami pwedeng makitang magkasamang kumakain. At isa pa, hindi ako nakaabaya. Kaya take out na lang. Pag uwi ng bahay, nagtanggal ako ng jacket at nakita niya yung suot ko. Bigla siyang nagsalita ng, bakit daw ganun yung suot ko? Huwag daw ako magsusuot ng ganun. Aba, biglang nagpantig yung tenga ko. At sinabi ko sa kanya na wala kang pakialam sa mga isusuot ko. Pero bigla niya akong hinawakan sa balikat at sinabing, I said, don't wear like that again. Bigla ako natahimik. Kumain na lang kami, naligo, and ginawa na naman namin yung bagay na hindi namin dapat ginagawa. Pero talagang iba na siya eh. Iba yung mga yakap, halik at haplos niya sa akin. Sobrang higpit. Napapaisip ako, anong nangyayari dito? 6 days na siya sa bahay ko. Chine-check niya pati yung cellphone ko. Pinakikialaman niya pati yung mga susuotin ko. Nahuli ko pa siya na tinitingnan yung phone ko. At tinanong ko pa siya na anong ginagawa niya. Sinabi niya na I'll check your phone. Sabi ko, bakit? Sabi niya, baka daw kasi may iba akong kausap. At pag nalaman niya daw na may iba akong kausap, he will kill me. Crazy. Yan na lang yung nasabi ko sa kanya. At humiga na kami. Nakapatay ang ilaw. And then, habang nakatalikod ako sa kanya, yumakap siya sa akin at bumulong ng, do you love me? At agad kong sinagot ng no. Hindi na siya nagsalita nun. After kong sabihin sa kanya yun, tinanggal niya din yung pagkakayakap niya sa akin. Sabay tumalikod na rin siya. Pero sa totoo lang, hindi ako sigurado eh. Hindi ako sigurado sa sagot ko. Mahal ko na kaya siya? Huling araw ng stay niya sa bahay ko. Gabi na matutulog na kami. Pero bago yun, alam niyo naman, gagawin namin yung hindi dapat. Pero nagtaka ako kasi wala siyang gamit. Wala siyang dala na panambla. Eh lagi naman siyang may gamit na ganun. Pero nung araw na yun, wala talaga. Naisip ko na lang, baka ilalabas niya na lang. Pero nagulat ako nung hindi niya nilabas. Kaya tinulak ko siya. Nagalit ako sa kanya kasi ayoko mabuntis. Alam ko naman na walang love sa amin eh. At naggagamitan lang kami parehas. May mangyayari sa amin, peperahan ko siya. Ganon yung tingin ko sa kung ano man yung meron kami. Pero nagulat ako sa kanya nang sabihin niya sa akin na mahal niya daw ako. At ayaw niya daw mawala ako sa buhay niya. At gusto niya daw na magkaroon kami ng anak. Pero paano? Ayokong maging kabit niya. Kaya nga hindi ako pumapayag dun sa gusto niya eh. Iba daw kasi ako sa mga babaeng nakilala niya. At totoo naman yun. Kasi kahit ganun yung sitwasyon ko sa kanya, never ko naman siyang niloko. At never ako nakipagrelasyon sa iba. Tanging siya lang yung lalaki sa buhay ko.
Naguguluhan na ako. Hindi ko alam kung itutuloy ko pa ba o kailangan ko nang tumigil sa kasunduan namin. Sinubukan ko naman na din na makipag-iwalay sa kanya, pero ayaw niya talaga eh. Sinasabi niya pa na pupunta siya sa shop kapag ginawa ko yun. Kapag nagawa akong makipaghiwalay sa kanya. Alam ko sa sarili ko na mahal ko na siya. Una pa lang niyang makuha ako. Kaso ayokong masaktan. Kaya in denial ako sa nararamdaman ko para sa kanya. Kasi alam ko naman na hindi naman talaga kami pwede. Sa ngayon, ganun pa rin kami. 2 buwan na po akong hindi dinaratnan. Pero hindi ko pa nasasabi sa kanya. Naguguluhan na talaga ako. Sana po ay matulungan ninyo ako. Nabuntis ako ng anak ng amo ko. Hi, DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Lisa. Nagkaroon ako ng partner before. 3rd cousin ko siya sa side ng tatay ko. Naging kami ng 2014. Nagsama kami ng 1 taon. And that time, naisipan kong mangibang bansa. Dahil alam ko na hindi niya ako kayang buhayin. Kasi nga bata pa siya. 17 years old siya that time at ako naman 18 years old. Walang sumusuporta sa amin. Kasi nga, hindi magkasundo ang both sides ng pamilya namin. Fast forward, napagkasundoan namin na mag-abroad ako para magkapera. At para rin sa future naming dalawa. Pumayag naman siya. Tandang-tanda ko pa. Nung inihatid niya ako sa bahay ng recruiter ko. Grabe yung iyak namin sa isa't isa. So ayun, umistambay ako sa Maynila ng ilang buwan. Hindi pa ako nakakaalis. Iba't ibang balita na ang nasasagap ko tungkol sa kinakasama ko. Ang chismis, may babae raw ito. Sa nanay at tatay ko nang galing ang balitang yun. Siyempre, hindi ako naniniwala. Iniisip ko, gawa-gawa lang nila ang storyang yun para masira kaming dalawa. Fast forward. Nakaalis na ako. Papuntang Damam. 4 days bago ako makuha ng amo ko. Mapapaliw ako kay iyak. Gustong-gusto ko na umuwi. Sising-sisi ako. Bakit ko napagdesisyon ng mag-abroad? Napakahina ko pa naman. Yun ang na-realize ko. Siyempre, may krisis kami. Kaya, nagawa ko mag-abroad. Tutol man ang nanay ko. Wala siyang nagawa sa desisyon ko. Kaya eto, 4 na araw bago ako nakuha sa agency ng mga Arabo. Pagkakita ko pa lang sa amo ko, bumati na ako sa kanya. Nagkamay kami. Kasi ganun sa amin. Ganun sa aming mga Muslim. Magkakamay kapag magbabatian. May kasama siyang bata. Sa tingin ko, binata. Teenager pa lang. Pero matangkad. Habang nasa daan kami, sinabihan ako ng amo ko na matulog muna ako dahil matagal-tagal pa ang biyahe. Nang oras na yun, hindi ako makatulog. Takot at kaba
ang nararamdaman ko. Dahil baka masama ang ugali nung amo kong babae. Hanggang sa dumating na nga kami sa bahay nila. Nalula ako sa sobrang laki ng bahay nila. Sinalubong ako ng amo kong babae. Tinanong ako, "How are you?" Sabi ko, "I'm good. And how are you?" Hanggang sa nagsimula na siyang maghalungkat ng mga gamit ko. Itinapon niya ang mga pampaganda ko, lipstick ko, powder ko, pabango, lahat ng gamit. Pangmukha ko itinapon niya. Pati cellphone ko kinuha niya. At ang sabi niya ay bawal daw gumamit ng cellphone sa bahay nila. Nang marinig ko yun, naiyak ako. Sabi ko, "I need my cellphone. Paano na ako makakatawag sa amin?" Marami na siyang sinabi, DJ Rocky, na hindi ko na maintindihan. Arabic, hindi naman ako marunong masyado. Mag-English nga eh. Kaya kinaumagahan, nagkulong ako sa kwarto ko. Hindi ako nagtrabaho. Gusto ko nang umuwi. Para na akong baliw. Hanggang sa pumasok ang amo kong babae sa kwarto ko. Hinila niya ako palabas. Sabay dinuraan sa muka. At ang sabi niya, hindi raw ako makakauwi hanggat hindi ko na ibabalik ang pera nila. Yung perang ibinigay nila sa agency bago nila ako makuha. Isang araw, may isang Pinay na dumating sa bahay namin. Itago natin siya sa pangalang Ofelia. Katoliko. Magkapatid sila nung amo kong babae. Siya ang naging lakas ko that time. Pinayuhan niya ako para lumakas ang loob ko. At para matapos ko ang 2 taong kontrata ko. Tiniis ko ang lahat ng yun. Natapos ko ang 2 taong kontrata ko. Ang saya ko. Dahil makakauwi na ako. Pagod na ako eh. Pagod na akong magtrabaho. Buong bahay ng amo kong yun. Ako ang nagtrabaho. Pati pag-aalaga ng bata. Ako pa ang nagpalaki dun. Tamad kasi ang mga amo ko. Hanggang sa tinanong ako ng amo ko kung mag-e-extend raw ba ako o uuwi na ako. At ang sagot ko'y uuwi na ako. Dahil pagod na ako. Sa totoo lang, DJ Rocky, ay nangayayat ako sa pagtatrabaho ko ron. Then sabi ng amo ko, dadagdagan ko ang sahod mo. Huwag ka lang umuwi. Kawawa naman kasi ang anak ko na pamahal na sa'yo. Huwag ka na munang umuwi. Nakumbinsin niya ako. Sa kagustuhan niyang mag-extend ako ng 1 taon lang. Naawa rin naman ako sa alaga ko na alam kong minahal ko na rin. January 20, 2017. Yun ang araw na biglang tumawag sa akin ang tatay ko. Kinausap ko sila at sinabi kong nag-extend ako ng 1 taon. Wala na silang nagawa, kundi tanggapin ang desisyon ko. Gayon din sa kinakasama ko. Tumawag din ako. Sinabi ko yun. Then gabi nun, ang alaga ko nakaupo sa isang sulok. Sabi niya, "Tara." Syempre, in English. Hanggang sa nahulog siya sa akin bigla.
Alam mo yung pakiramdam na nagpasapo siya? Tapos niyakap ako. Nabigla naman ako sa ginawa niya. Nagpumiglas ako. Pero mas lalong humigpit ang pagkayakap niya. Para bang ayaw niyang bumitaw sa pagkakayakap sa akin. Natakot na ako kasi parang iba. Iba ang pakiramdam ko. Naitulak ko ang alaga ko at umalis ako. Ipinagsawalang bahala ko lang yun. Then dumating ang Feb. Tumawag ako sa Pilipinas. Nangumusta ako uli. Akala ko magiging masaya ako kasi makakausap ko na naman sila. Ang rason kung bakit ako nagtatrabaho. Ang pamilya ko na nasa Pilipinas, kasama doon ang kinakasama ko. Pero nagulat ako sa ibinalita nila sa akin. Sabi ng nanay ko, Liza, huwag kang mabibigla ha? Alam mo na ba? Alam mo ba kung anong nangyari? Pagkarinig ko noon, takot na takot ako. Kung ano-ano ang nasa isip ko. Baka may namatay, tatay ko, o kung sino man sa pamilya namin. Tumulo agad ang mga luha ko kahit hindi pa tapos magsalita ang nanay ko. Tanong ko, ano bang nangyari? At sinagot ako ng nanay ko na, ikakasal na ang kinakasama mo. Nang marinig ko yung DJ Rocky, parang baliw akong natulala. Hindi ako makapagsalita ng maayos. Naubos na ang load ko. Nang hindi natatapos ang pag-uusap namin ng nanay ko. Nagpa-load ako uli sa amo ko. Sabi ko emergency. Niloadan naman ako agad-agad. Gabi sa Pilipinas at madaling araw sa amin. Tumawag ako sa nanay ko. Kinausap ko siya ng maayos. Kumalma ako para malaman ang lahat ng nangyari sa asawa ko. Hindi ko pala nasabi na unang nakauwi ang nanay ko sa Pilipinas. Nung 1 year na ako sa amo ko. Kasi natapos na ang kontrata niya sa amo niya. Hindi na niya ako nahintay pa. Galing siyang Riyadh. So ang daming kwento sa akin ng nanay ko na lagi raw siyang tumatawag sa amo kong lalaki para makichismis. Pero hindi nila isinasagot yung tawag ng nanay ko. Hanggang sa nagsawa na ang nanay ko. At sila na lang ang naghihintay ng tawag ko. Oo, DJ Rocky. Wala akong cellphone. Natapos ko ang 2 taon na walang cellphone sa amo ko. Tiniis ko yun. Kahit anong gawin ko ay hindi ako pinapauwi ng mga amo ko. Ang dami nilang rason sa tuwing uuwi ako. Ayaw ko namang tumakas kasi natatakot ako na baka mapunta ako sa iba. Natatakot ako sa mga Arabo. Sumabalik tayo sa nanay ko. At dun sa kinakasama ko. At dun sa magiging asawa niya. Lagi silang nag-uusap. At lagi raw nagtatago sa mga tao. Isang gabi noon, pinasok daw ng kinakasama ko yung babae sa kwarto niya. At doon, may nangyaring hindi maganda. At dahil doon, hindi na makawala ang kinakasama ko. So napag-usapan nila na kailangan nilang maikasal dahil dalaga yung babae. Syempre, sabing mga Muslim, pwede naman dagdagan ng asawa. Depende sa lalaki. At para maniwala ako sa kwento ng nanay ko, ay hiningi ko ang number ng biyanan kong babae. Kinausap ko siya. Nagpaliwanag naman siya sa akin. Pero, galit na galit ako. Sinubukan ko intindihin ang lahat. At ang sabi ko, ibigay sa akin ang number ng kinakasama ko at kakausapin ko. Ibinigay naman. Tinawagan ko, sumagot naman. Umiyak ako. Umiyak ako sa galit. And then, pinatay na niya ang call ko. Simula noon, DJ Rocky, ay hindi na ako tumawag pa sa Pinas. Pati na rin sa nanay ko, hindi na ako tumawag pa.
Lumipas ang buwan, nawawala na ako sa sarili ko. Hindi na ako makakain, hindi na rin ako makapagsalita. Lagi na lang akong tulala. Laging lutang ang isip ko. Naisip ko yung mga pangarap namin ang kinakasama ko. Siyempre, mahal ko pa rin siya. At nandun pa rin yung pangarap ko na gustong mabuo kasama siya. Sinira niya lahat ng yun. Then one day, nasa sulok ako ng kwarto ko nang makita ako ng alaga ko. Kukuha kasi yun ng damit niya sa kwarto ng kapatid niyang babae nang makita niya akong umiiyak. Tinanong niya ako kung bakit. Sabi ko, wala. Then sabi niya, dahil ba ito sa asawa mo? Oo lang ang nasabi ko. Lumipas pa ang mga araw. Ganun pa rin ang asta ko. Para akong baliw na hindi makapag-focus sa trabaho. Gusto ko na mawala. Wala na akong gana sa lahat. Nagpaplansya ako noon habang umiiyak na lumapit sa akin ang alaga ko. Tinitigan ako sa mga mata ko. Tinanong ko kung anong meron. Hindi siya nagsasalita. Lumapit pa siya sa akin at dumikit sa katawan ko hanggang sa pinilit niya ako. Ang lakas niya. Payat ako noon. Hindi ko siya kayang labanan. Hanggang sa nakuha niya ang gusto niya. May nangyari sa amin. Lagi niya akong ginagalaw kapag wala ang mga magulang niya. Kahit anong gawin kong iwas sa kanya, magtago, maglock ng pinto ay nabubuksan niya ito. At ang lagi niyang sinasabi sa akin ay gustong gusto niya ako. Sabi ko, bawal itong ginagawa mo sa akin. Gusto mo ba na isumbong kita sa mga magulang mo? Tinawanan lang niya ako at sabi niya, kahit magsumbong raw ako ay walang maniniwala sa akin. Napaisip lang ako, DJ Rocky. Oo nga no? Kung magsusumbong ako, paniniwalaan ba nila ako o hindi? At doon ako mas lalong natakot. Alam kong hindi basta-basta ang bansang ito. Na kapag nagsumbong ako, paniniwalaan ako. Alam kong mas lalo akong mapapahamak. Sa totoo lang, kapag nagkakasama kami ng amo kong babae sa kusina, gustong gusto ko nang isumbong ang anak niya. Kaya lang hindi ko magawa. Mas nangingibabaw pa rin ang takot at pangamba na baka ikapahamak ko kapag sinabi ko ang totoo. Lumipas pa ang maraming buwan, ay ganun pa rin ang ginagawa sa akin ng alaga ko. At unti-unti ay nahulog na ako sa kanya. Naging magjowa kami, DJ Rocky. Sikreto nga lang. At yun din ang naging dahilan kung bakit naka-move on ako sa nangyari sa akin sa kinakasama ko. Lumipas ang maraming buwan. Patuloy pa rin kami sa ginagawa namin ng alaga ko. Actually, naging magjowa na kami. Sekreto nga lang ang ginagawa namin. Siya ang dahilan kung bakit naka-move on ako agad sa nangyari sa amin ng kinakasama ko na kinasal sa ibang babae. Dumating ang araw, nagkita-kita na naman kaming magkakatulong. Yung mga amo namin, magkakapatid, sa side ng babae. At meron akong kaibigan doon na itago natin sa pangalang Bella. Si Bella ay tubong Luzon. Sa kanya ko na ikuwento ang sikreto namin ng alaga ko. Gulat na gulat siya. Tinanong niya ako kung totoo ba talaga ang mga sinasabi ko o kinukwento ko. At ang sabi niya pa ay, mag-ingat ka, baka mabuntis ka.
Naku, patay ka talaga pa nagkataon. Sagot ko naman sa kanya, sus, di ako mabubuntis. Hindi nga ako nabuntis nang kinakasama ko, siya pa kaya. Hindi ako nakinig kay Bella. And then laking gulat ko rin nang sabihin niya sa akin na may nangyayari rin sa kanila ng amo niyang lalaki. Parehas kami ng sitwasyon. Ang pinagkaiba lang ay yung amo niya, yung relasyon niya. At yung akin naman ay anak ng amo ko. Secret naming dalawa yun. At ayaw naming sabihin sa iba yun. DJ Rocky, malapit na akong umuwi. Umuwi ng Pilipinas. Nang meron akong maramdamang kakaiba. Andyan na yung nahihilo na ako. Nasusuka ako. Ayaw ko yung amoy ng kusina. At lagi akong galit. At that time, wala sa isip ko na buntis ako. Irregular ako eh. Kaya alam kong hindi naman normal ang menstruation ko. Ilang buwan na lang uuwi na ako. Hindi na ako makapag-antay. Nagulong ako sa banyo. Doon ako umiyak na umiyak. Ilang oras hindi ako lumalabas. Alam na alam ng amo ko na gustong gusto ko nang umuwi. Tapos na ang 3 taon ko ron. Ayaw na naman nila akong pauwi. Nang magkulong ako sa banyo, natakot ang amo ko. At sinabihan ako na lumabas doon. Pupunta raw kami ng mall para mamili ng gamit ko. Sobrang saya ko noon kasi akala ko makakauwi na ako. Yun pala hindi. Nakabili na ako ng mga gamit pero wala pang papalit sa akin. Ang lungkot ko noon. Then one day, iba yung pakiramdam ko. Para akong nilalagnat. Sukang-suka ako. Hilong-hilo. So, sinabi ko to sa amo ko. Nagpahilot ako. Kinuhaan pa nga ako ng dugo. Wala namang matukoy. So, okay. Bumalik sa amin. Sa bahay ng amo ko. Hanggang sa patuloy ang pagdadrama ko. Fast forward. Finally, nakauwi na ako ng Pilipinas. Alam mo, yung pakiramdam, DJ Rocky, na naiyak ako. Pagkatapak ko sa Pilipinas. Sinundo ako ng pamilya ko. Siyempre, hindi na nila kasama ang kinakasama ko. Masaya. Kahit ganun ang nangyari. 2 days pa lang ako noon sa bahay ng nanay ko. Nang biglang dumating ang kinakasama ko. Nakahiga ako, nakadapa ang posisyon ko, niyakap niya ako. Humingi siya ng tawad. Samantalang ako, ni isang patak ng luha wala. At habang yakap-yakap niya ako, nagbubunga nga ang nanay ko. Patuloy pa rin siya sa pag-iyak. Natapos ang araw na yun na walang nangyari. Gusto raw niyang matulog sa amin. Pero hindi siya pinayagan ng nanay ko. Hindi muna kami magiging okay habang hindi pa naayos ang problema namin. Siyempre, may asawa na siya. Naglilihi pa lang yung asawa niya. Pinauwi ko siya. Sabi ko,
Hindi pwedeng magsama tayo kasi may problema tayo na dapat ayusin. Lumipas ang 3 buwan, hindi kami nagkita. Wala kaming koneksyon sa isa't isa. In-enjoy ko lang buhay ko kasama ang pamilya ko. In-enjoy ko yung pera ko. Nakabili ako ng sasakyan at motor. Na isang araw, nakaiga lang ako. Pakiramdam ko ayokong bumangon. Pakiramdam ko may sakit ako. Tapos parang nag-crave ako ng mangga. Yun lang yung hinahanap ko. Sa totoo lang, awang-awa nga sa akin ng pamilya ko dahil nakita talaga nilang nangayayat ako. At ang sabi ng nanay ko, dalhin na raw ako sa ospital. Nagpunta kami ng ospital. Tinanong ako ni Doc. Then sabi ng nanay at tatay ko, ganito ganyan, yung nangyari sa kanya. Tapos sagot ng doktor, kuhaan na lang daw ako ng blood test para matukoy kung anong sakit. Ilang oras bago malaman ang resulta, tinawagan kami ng doktor. Tinanong ako kung may asawa ako. Nagkatinginan kami ng nanay ko. Sagot ko naman kay Doc, opo, meron pero hindi kami nagsasama dahil sumakabilang bahay na siya. At nagulat si Doc sa sinabi ko. Dahil 3 buwan na raw akong buntis. Sabay ngiti. Gumuho ang mundo ko nang marinig ko yun. Ang tatay at nanay ko naman ay nagkatinginan. Nagtataka. Alam kasi nilang walang nangyayari sa amin ng asawa ko. At mas lalong wala akong lalaki simula nung makauwi ako galing abroad. Umuwi kami ng sobrang tahimik sa sasakyan. Nagsisitanungan ng mga kasama namin sa sasakyan kung ano raw ba ang sakit ko. Walang makapagsalita kahit isa. Dumating kami sa bahay, dumiretso ako sa kwarto at doon na ako humagulgol. Sinundan ako ng nanay ko. Kinausap niya ako, tinanong ako kung anong nangyari sa akin, bakit raw ako buntis. Umiyak lang ako ng umiyak. Kasi natatakot ako na baka bugbugin ako ng tatay ko. Pero mali pala ang akala ko. Sila ang naging lakas ko noong mga araw na hinang-hinana ako. Natanggap nila ang nangyari sa akin. At sinikreto namin yun sa mga tao. Ipinagtapat ko na ang batang daladala ko ay anak ng amo ko. Hanggang sa malapit na ang araw ng pagtitipon sa barangay para mapag-usapan ang problema sa amin ng kinakasama ko / asawa ko. Napag-isipan namin na habang hindi pa dumarating ang araw na yun, gagawa kami ng paraan para mawala ang ipinagbubuntis ko. Kaya uminom ako ng kung ano-anong gamot na matatapang. Gamot na nakakalaglag ng bata sa sinapupunan. Ultimo pagpapahilot ginawa namin para mabilis mawala ang bata sa tiyan ko kasi bumubukol na. Halatang halata na ang tiyan ko. Nagpunta kami sa lugar ng nanay ko kasi may magaling raw na manghihilot doon. Nung hinilot niya, napasigaw ako sa sobrang sakit. Gusto ko nang umalis nung oras na yun. Ayaw ko na, sabi ko sa nanay ko. Tama na. Iyak ako ng iyak. Ang sakit-sakit. Dan nakala ko na wala na yung baby. Kasi malambot ng tiyan ko. Nag-inom pa ako ng maraming soda para maalis na talaga. Dumaan ng ilang araw, hindi pa rin ako dinudugo. Umuwi kami sa lugar namin para doon naman magpahilot sa kakilala pa ng nanay ko. Hinilot na niya ako. Napansin ko, hindi na masakit ang paghihilot niya sa tiyan ko. Normal lang. Hindi katulad nung isang babae na napasigaw sa sobrang sakit. Ayun. Kahit anong gawin namin, hindi pa rin ako dinudugo eh. Minsan nga sinusuntok ko na yung tiyan ko dahil sa sama ng loob ko. Pero wala pa rin. Naawa sa akin ang kuya ko at napagdesisyon ng wag na lang ilaglag ang bata. Yan ang sabi ng kuya ko. Hinayaan ko na lang yung pagbubuntis ko.
Hanggang sa dumating ang araw ng panghuhukom. Pag-uusapan ng problema sa amin ng asawa ko. Both sides sa family namin nagpunta sa barangay. Sa una, mahirap-hirap dahil hindi nga magkasundo both sides. Hanggang sa natapos ang problema, nagkaayos kami ng asawa ko. Ang lungkot lang kasi naiisip ko yung baby ko paano na kung malaman nila. Nangihina ako dahil sa totoo lang ayaw ko na magkabalikan kami ng kinakasama ko, hindi ko na siya mahal. Pero yun yun ang napagkasunduan. 3 days siya sa akin at 3 days siya sa second wife. Ganun ang setup. Syempre, matagal na hindi kami nagsama. Kaya nung araw na yun, sa akin siya natulog 3 araw. First time naming magtabi nun. Pero syempre, hindi ako na-excite na may mangyayari. At habang nakahiga ako, hinahawakan ko ang tiyan ko. At ang nasa isip ko, patay talaga ako nito. Ano nang gagawin ko? Lumipas ang 3 taon at 3 buwan. Nandito ako ulit kasama ang asawa ko. Maniwala kayo sa hindi. Walang nangyari sa amin. Natapos ang isang araw, the next day wala pa rin nangyayari. Nag-open ako sa nanay ko kung bakit hindi ako ginagalaw ng asawa ko. Nakakapagtaka. Hanggang sa may inopen sa amin. May inopen sa amin ang nanay ko. At ang sabi niya, tanggapin mo man o hindi, ang importante ay masabi ang katotohanan. Magkakaanak na raw ang asawa ko sa second wife niya. Sumagot naman ang nanay ko. At ang sabi niya sa asawa ko, kayo na bahala kung tanggapin niyo rin itong katotohanan ito. Nabuntis si Liza ng amo niya doon sa pinagtatrabahuhan niya. May nabuong bata. Pagkasabi niya noon, umalis na ang nanay ko. Sabay iyak. Lumabas din ang asawa ko. Naiyak din siya. Walang imik. Maya-maya pa, hinalikan niya ako sa noo ko 3 beses. Akala ko susuntukin ako, pero hindi pala. At ang sabi, paalam at ingat ka palagi. Nakahinga ako ng maluwag nang nalaman niya na ang lahat. Alam kong masakit din para sa kanyang nangyari. Pero kailangan talaga niyang malaman ang totoo. At eto na nga. Buhay ang bata. Walang diferensya. Iniisip ko talaga baka nagkaproblema na o magkaproblema. Nag-aaral na siya. Daycare. Sa ngayon, ay may asawa na ako. Pero wala kaming anak. Mag-4 na taon na kami dito sa Kuwait. Maayos naman ang amo ko. Mabait naman sila sa akin. At sa tatay ng anak ko, wala na akong pake. Hindi ko pa man naisilang ang bata. Sinubukan na naming kumontak sa kanila.
Nanay ko pa ang kumausap dun sa amo kong lalaki. Nang ipagtapat sa kanila na yung anak nila ay ginalaw ako, hindi sila naniniwala. Paglabas daw ng anak ko, tawagan daw sila para isend ang picture. Pero hindi pa ako nanganganak, binlock na nila kami sa number at wala na kaming koneksyon dahil doon. Wala na akong pakialam, DJ Rocky. Ang importante, nabubuhay kami ngayon ng maayos. Marami mang nangyari sa buhay ko. Ang mahalaga ay nalampasan ko lahat ng iyon. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Ipinambayad ko ang pagkababae ko para lang makapagtapos ng pag-aaral. Hi, DJ Rocky. Gusto ko lang magbahagi ng sarili kong story. Itago mo ako sa pangalang Mercy. At ito, ang aking secret file. Noon pa man, pangarap ko na talagang makapag-aral. Ayoko kasing namamasukan ng nanay ko bilang katulong. Yung amo niya taga Maynila. Negosyante yung amo niya at mayaman. As in, mayaman. Naaalala ko, DJ Rocky, kakatapos ko lang nun ng high school. At naghahanap na ako agad ng trabaho. Hindi kasi ako kayang pag-aralin ni mama. Dahil solo parent siya. Mag-isa lang niya akong tinataguyod. Yung tatay ko naman, hindi ko kilala. Sabi kasi ni mama, isang British national daw yung tatay ko. So in short, half Pinoy, half Briton ako. Fast forward, year 2013. Sumama ako kay mama. At nampasukan din ako sa amo niya. Itong amo namin ni mama ay may binatang anak. Itago natin siya sa pangalang Arnold. Mas matanda si Arnold sa akin ng 1 taon. Yun nga lang, may pagka-spoiled. Minsan pa nga, nahuhuli ko siyang nakatingin sa akin. Pero kahit papano, may itsura naman siya. Gwapo naman siya. Then one time nilapitan ako ni ma'am. Yung amo naming babae na mama ni Arnold. Pinagigising niya sa akin si Arnold. Sabi ni ma'am, pumasok na lang daw ako sa kwarto niya para gisingin ko siya. Sumunod naman ako. Pumasok ako sa kwarto ni Arnold at tinawag ko siya. Sabi ko, Sir, gising na po. Wala, DJ Rocky, hindi umiimik. Tinawag ko ulit. Pero wala. Hindi pa rin ako pinapansin. Kaya niyugyug ko na siya. Hanggang sa bigla siyang nagising at napamura sa gulat nang makita ko. Sabi niya, What the hell are you doing in my room? Natulala ako sa kanya as gulat. Sa sobrang gulat. At pagkatapos ng ilang segundo, sumagot ako. Sorry ho sir, pinagigising na ho kayo ng mama niyo sa akin. Kakain na raw po kayo. DJ Rocky, hindi naman sa pagiging bastos, pero bigla na lang akong lumabas sa kwarto ni Arnold. Hindi ko na lang din pinansin yung mistulang tantrums niya sa akin nang makita ako. Basta ako, ginawa ko lang ang pinag-uutos sa akin. Hindi ko lang talaga inaasahan, DJ Rocky, na sa pagkakakilala namin ni Arnold, dito pala mag-uumpisa ang bangungot na mararanasan ko sa pamamasukan ko sa kanila. Isang araw, nandun lang ako sa maid's headquarters. Nagpapahinga, tulog. Lahat pala ng mga kapwa ko katulong wala dun. Nagsiuwian pala dahil nag-day off. Kaya ayun, ako lang naiwan
Si mama naman, sumama kila ma'am patungong Dubai. Kasi may inaalaga ang maliit na bata. Kaya ang ending, kami lang palang dalawa ni Arnold ang nasa bahay. At habang tulog ako nung araw na yun, biglang pumasok si Arnold sa headquarters namin. Ako naman nagising ako sa gulat. Nagtaka ako kung bakit siya naroon. Baka may ipapagawa siya sa akin, o hindi kaya may gustong ipaluto na pagkain, o ipalinis na kalat. Ewan ko. Pero hindi eh. Nung makita ko siya, nakaramdam agad ako ng takot. Oo, DJ Rocky, natakot ako bigla sa kanya kasi may hawak siyang kutsilyo. At nanigas ako lalo sa takot nang makita ko na yung kutsilyong hawak niya ay nakatutok mismo sa akin. Siyempre, hindi ako nakapagsalita. Baka mamaya bigla niya akong patayin kung sisigaw ako at hihingi ng tulong. Then sabi ni Arnold sa akin, Mercy, diyan ka lang ha, diyan ka lang. May gagawin tayo. At huwag kang magre-reklamo ha. Huwag mo rin ako isusumbong kila mami at daddy. Naiintindihan mo ako? At dahil sa takot na nararamdaman ko, hindi na ako nakakapagsalita. Tumango lang ako. Hinubad niya ang suot niyang t-shirt. Lumapit sa akin ng dahan-dahan. Ako naman, hinawakan ko ang kumot na nakatalokbong sa katawan ko at hinigpitan ko ang pagkakahawak dito. Pag-upo niya sa kama ko, lumapit siya sa mukha ko at hinalikan ako sa leeg. 2 beses. Nagtahiuan ang mga balahibo ko. Dahil hindi ko maintindihan kung ba't ginaganito ako ni Arnold. Kaya sabi ko nilang, Sir, ano pong ginagawa niyo? Hindi niya ako sinagot. At nagpatuloy lang siya sa paghalik sa leeg ko. Hanggang sa pinilit niyang hubarin sa akin ang suot kong damit. Pati na rin ang bra ko. At dun ko na namalayan ang balak niyang gawin sa akin. Bigla niya akong binulungan sa tenga. Habang hawak-hawak ng isang kamay niya ang kutsilyo at sabi niya, Mercy, huwag kang maingay. At huwag kang papalag kung ayaw mong manganib ang buhay mo. At dun ko na natikman ang unang bangungot ko kay Arnold. Nakuha niya ang pagkababae ko. DJ Rocky, pinipilit kong i-describe yung mga ginawa niya sa akin nung gabing yun. Pero ang naaalala ko lang talaga ay puro sakit. Sakit sa katawan. Sakit sa kalooban. Ay, puro sakit. Sakit sa kaisipan. Kasi ilang araw din akong tulala pagkatapos niya akong ganunin. Hanggang sa lumipas ang ilang araw. Inulit na naman niya ang ginawa niya sa akin. Ginalaw na naman niya ako. May hawak na naman siyang kutsilyo at yun ang panglaban o panakot niya sa akin para hindi ako makatanggi. Naulit yun, DJ Rocky. Tuwing naghanap siya ng pampainit ng katawan niya, ako agad ang pumapasok sa isip niya. At ako namang walang magawa kundi pumayag sa lahat ng gusto niya. Kasi takot ako na mapatay niya. Nasanay na lang ako sa para bang routine na ginagawa sa akin. Naisip ko, hindi ako pwedeng magsumbong, hindi ako pwedeng magsalita, at hindi ako pwedeng magbanggit ng ginagawa sa akin ni Arnold kahit kanino, kahit sa nanay ko pa. Natatakot ako para sa buhay naming dalawa ni Mama. Mga katulong lang kasi nila kami. Sino ba kami para hindi sumunod? Wala kaming kapangyarihan, DJ Rocky. Wala. Isang gabi ulit, may nangyari na naman sa amin ni Arnold. Hindi ko na mabilang kung pang ilang beses niya akong ginalaw noon. Pero ang hindi ko malilimutan ay ang sinabi sa akin ni Arnold pagkatapos niyang magparaos sa akin. Inalok niya ako. Mercy, hindi ba gusto mong mag-aral?
What if pag-aralin kaya kita? Nagulat ako sa alok ni Arnold. Gusto niya akong pag-aralin. Kaya ilang araw ko ring pinag-isipan ang sagot sa tanong niya. Inisip ko kung tatanggapin ko ba ang alok niya o hindi. Alam kong may kapalit. Hindi niya ako pag-aaralin ng libre kung wala siyang aasahan na kahit anong kapalit galing sa akin. At total, nasimulan ko na to. Nakapagdesisyon na rin ako. Sinagot ko ang alok ni Arnold. At sa tingin ko, nagulat siya sa sagot ko. Maging ako, DJ Rocky, hindi ko rin talaga inaasahan ang mga nasabi ko sa kanya. Oo. Gusto ko mag-aral ulit. Kaya tinatanggap ko ang offer mo na pag-aralin ako. At sige Arnold, bilang kabayaran, pagsisilbihan kita. Medyo nagsisi ako nung sinabi ko yung huling linya. DJ Rocky, pagsisilbihan ko si Arnold. Ewan, pero yun na lang ang nakita kong paraan para hindi niya ako pagbantaan. O yung mama ko, ako na lang ang gagawa ng paraan. May kapalit naman eh. DJ Rocky, naisip ko lang talaga, gusto kong makatapos ng pag-aaral. At gagawin ko ang lahat ng pwede kong magawa para lang makamit yung pangarap na yun. Kaya hindi na ako tumanggi kay Arnold. Kahit alam ko naman sa sarili ko kung ano magiging kapalit. Siya nga pala. Abugas siya ang natapos ni Arnold. Kaya alam kong matalino siyang tao. May itinatago nga lang masamang ugali o madilim na personalidad. Pero hindi bale, kaya kong sakyan yun, alang-alang sa pagtupad sa pangarap ko. Sa pagpayag ko sa alok ni Arnold, na malinaw ang kapalit sa unang pag-uusap namin, naging sex slave niya ako. Pinatos ko yung ganong klaseng setup. Siya ang naka-virgin sa akin eh. Naibigay ko sa kanya yung virginity ko eh. Ano pa bang mawawala sa akin? Hindi ba buhay ko na lang? Hindi na ako tinablan ng takot sa totoo lang. Bukod sa pagiging sex slave ni Arnold, hindi rin niya ako pinayagang magpagalaw sa ibang lalaki. Dapat siya at siya lang, wala nang iba. Sex slave nga raw, di ba? Ibig sabihin, susunod ako sa gusto niya. At hindi ako lilingon o mag-e-entertain ng ibang lalaki. Pero alam mo yun, DJ Rocky, sobrang unfair ng buhay. Hindi ako pwedeng magloko sa aming dalawa, pero siya pwede. Kasi may girlfriend siya eh. May girlfriend siya that time at ako, parausan lang niya ako pag hindi sila nagkikita ng girlfriend niya. Sa madaling salita, reserba lang niya ako. Pero okay lang, basta tuparin lang niya ang napagkasunduan namin na pag-aralin niya ako hanggang sa matapos ako ng kolehiyo. Si Arnold ang nagbabayad lahat ng tuition fee ko. Miscellaneous fee. Nagbibigay din siya sa akin ng allowance. Sagot niya lahat yun. Bukod pa ron, regular kaming nagsisiping. Lingid sa kaalaman ng girlfriend niya. At sa bawat pagsisiping namin, tinitiis ko lahat ng nararanasan kong sakit, pait, pagkamanhid. Matapos ko lang ang kolehiyo. Kailangan wala akong ibang masandalan. Hindi ito alam ni Mama. Ayoko na rin sabihin, total tapos na, nangyari na, nagkasundo na kami, hindi na po pwedeng umatras. Huli na para umatras. Pag umatras naman ako, matitigil na naman ako sa pag-aaral. Back to zero, sayang. Kaya sige, tiis na lang ng tiis. Alam mo, DJ Rocky, natutunan ko ring uminom ng pills. Inaral ko kung paano yun inumin. Para lang hindi ako mabuntis ni Arnold. At para hindi mapurnada ang plano ko. Hindi yun alam ni Arnold. Hindi ko rin yun sinabi. Ako na lang ang kusang gumawa ng paraan para hindi ako mabuntis. Para walang mabuo
sa tuwing nagtatalik kami. Ang tagal. Ang tagal kong tiniis ang pagiging sex slave niya. 4 na taon. 4 na taon. Ganon katagal. Hanggang sa hindi ko namalayan, tapos na. Tapos na ang 4 na taon. Nakagraduate ako sa kinuha kong kurso. Pagkatapos kong graduate, tuluyan na akong kumalas sa pagiging sex slave ni Arnold. Umalis na ako sa puder niya at nagsarili na ako. Aaminin ko, DJ Rocky, minahal ko rin naman si Arnold sa kabila ng lahat. Pero alam naman natin na bawal. Hindi pwede, hindi kami talo. At may iba siyang karelasyon. Pero hindi ko naman i-deny na naggamitan lang kami all this time. Sa 4 na taon. Ginamit niya akong parausan. Para makuha niya ang gusto niya. Ginamit ko rin siya para makapag-aral ako at mabili ko kung anong mga gusto ko. At sa pagtatapos ng pag-aaral ko, naramdaman ko rin sa wakas kung papaano maging malaya. Malayang gawin ang gusto ng walang ibang nagpapuwersa. Malayang pumunta sa kahit saang lugar na walang takot. At malayang maging ako. Para umunlad sa buhay na walang hinihila sa akin. Walang humihila pa atras. Sa ngayon, isa na akong public school teacher. Ang mama ko umalis na rin sa pagiging katulong. Masaya akong sabihin nakakaluwag-luwag na kami sa buhay. Kumpara nung namamasukan pa kami sa amo namin. Ngayon, nilalasap ko na ang tagumpay at ang kalayaan. Ang karapatang pumili at magdesisyon ng walang kahit sinong hahadlang sa mga plano ko sa buhay. Pangit mang pakinggan, DJ Rocky, pero ayoko na lang pasalamatan si Arnold sa lahat-lahat. Dahil para sa akin, bayad naman lahat ng tulong na ibinigay niya sa akin. Bayad yun lahat, fully paid. Ipinambayad ko ang pagkababae ko para lang makatapos ng pag-aaral. Kaya wala akong utang na kahit ano sa kanya. Utang na loob? Wala rin. Isang beses nga, nakasalubong ko siya sa isang mall. At nakita ko siyang kasama niya ang girlfriend niya. Naasawa na niya ngayon. May anak na rin sila. Kunwari hindi ko siya nakilala. Kaya hindi ako namansin. Diretso lang ako sa paglalakad ko na parang walang nakitang Arnold. Nakasalubong. Meron na rin naman akong asawa at anak sa ngayon. Pero yun lang, DJ Rocky. Hindi nga lang alam ng asawa ko ang madilim kong nakaraan. Sa'yo ko lang ipinagkakatiwalang madilim kong sikreto sa akin nakaraan, ha? At sana, makapagbigay ng aral sa iba ang naging karanasan at kwento ko. Hanggang dito na lang. Salamat sa pagbabasa. Muli, ako si Mercy. At ito, ang aking secret file. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.